So yeah, it's Wednesday. Magpasensyahan niyo na ako. Pagod ang lola niyo. Dahil umattend ng, ng fitness dance. Yes, mag-fitness dance tayo, Mare. So, yes. Kapagod. Sobra. Whew. Ano siya, 8:30 yung start. At hanggang 10. So, yes. So, yeah. Actually, kakatapos-tapos ko lang mga Mare. And, yes, sa bahay tayo. Hindi ko na kayo sinama sa aking dance fitness workout, chuchu. Kasi, ayan, lang. Bawal video. Charis, bawal video. Ayun, so yun. Ay, good morning mga Mars. It's still morning kasi 10:15. Yeah, it's 10:15. Pagoda ang lola nyo. So, yan. Ay, grabe. So, yes. Mag-shower lang ako. Magpapahinga lang pala muna ako, tapos mag-shower ako, tapos, yeah. Balikan ko kayo mga March. Grabe. It's 1 and 20 minutes na dance, na fitness dance workout. Ganyan. So, yun. So, yeah, tingnan natin kasi nag-commit ako ng 1 month. Nag-commit ako ng 1 month. So, ngayon ako nag-start kasi nga, nagkaroon kasi ako nitong mga nakaraan. So, medyo masakit ang puson ko. So, yeah. Hopefully, bago magkaroon tayo is tapos na yung ating dance workout, no? Charis, pwede din naman mag-absent, diba? Charis, so, yun. So, yeah. Madlang people, mabuhay! Charis. Ayan guys, so tapos ko lang mag-shower. So yes. At kung mapapansin ninyo, kung paulit-ulit ang aking damit, mga Mare, so ito lang talaga yung damit na meron ako. Okay? Charis. Joke lang. Ayan. Sa bahay lang naman tayo. So wala akong masyadong dalang damit dito, mga Mars. Tapos, nung nangligo ako, mga Mare, ay nilabhan ko na rin yung mga damit na nasa aming labador. Labador? Ay, grabe. Charis. Ito yung maliit na kasi nilabhan ko yung tuwalya namin. Nilabhan ko na yung tapos kinuha ko na itong aming labahan at tuyo na siya. Pero, Mare, may paparating na ulan. Charis. Paparating na ulan. Oo, kasi katulad kahapon, 80% of raining. So, yes. Pero, ang ginawa ko kasi, linis muna ulit ako ng bahay. Siyempre, linis is kailangan. Kasi, para din yun sa sarili. Kailangan malinis ang bahay, malinis ang paligid para maayos ang lahat. Church. So, yun. Tapos, nag-shower ako. Tapos, sinabay ko ng paglalaba nung hinubad ko. Tsaka nung hinubad ng asawa ko kanina. Tsaka yung uniform niya kagahapon na puti. Kaya naandun na. Tapos, kinuha ko itong mga sinampay. Pinalitan natin noon kasi nga tuyo na. Yes, mga Marsh. At ang oras ngayon, mga Mari, ay 1:35 na. So, yun. Ganun kabilis. Diba, may tissue na naman. Hindi ko napapansin yung paglalaba ko pag may tissue o wala. Hindi ko na tinitingnan kasi yung mga nito, mga tawag doon? Mga bulsa. Nang tinitingnan kong bulsa itong mga puti. Kasi nga, ang dami kong nilaban kahapon kasi hindi ako naglaban ng mga decolor. Medyo matagal ako hindi naglaban ng mga decolor. Kasi madami pa namang damit, charis, na decolor. At
ang inaano ko talaga, ang tawag ito, ang inuunti-unti ko, ang inaaraw-araw ko labhan is yung, puti. Puti, yung uniform ng aking jusawa. Tsaka mga panty, yun. The rest, mga decolor, pinagsasabay-sabay ko yun. Pero pag talagang sinisipag ako, araw-araw ko maglalaba. Pero, pero mare, mahal ang tubig at kuryente. Ganyan. Kaya yun. Pag anuhin natin yan, pag sabay-sabayin natin yan, hanggat may naisusuot pa tayo. Kasi mahal ang tubig at kuryente dito, mare. Kung mahal dyan sa Pilipinas, mas mahal rito, mare. Wait lang, umaangat kasi itong shorts ko, parang timang. Umaangat siya nang umaangat eh. Maluwag kasi itong shorts ko na to eh. Itong shorts ko na to ay nabili ko sa Ukay. Same as this damit. Ukay din to. Itong damit ko ay 50 pesos. At itong shorts ko na to, ito lang medyo mahal sa Ukay. 100 pesos ba to? O 75? Basta ganun. So yeah, ito guys, ang ganda kaya nito. Unang suot ko nito nung nasa school. Yung ano yun eh. Ano ba yung meron sa school noon? At sinuot ko to. Recognition ba? Hindi halatang okay, di ba? 50 pesos lang ito, mare. Yan, tas, kasi nga, violet daw ang isusuot noon. So, yun nga, purple. So, wala akong ibang purple sa bahay. So, sabi ko, makabili nga ng purple. So, nakita ko ito nakasuot sa manikin. Sa manikin doon lang sa subdivision na kung saan ako nakatira. May bahay doon, tapos nagbibenta sila ng mga okay. So, nakita ko sa manikin niya. Sabi ko, ang ganda. Tapos sabi ko, magkano po yan? Tapos sabi niya, 50. Sige po, kuhanin ko na yan. Tapos ito, 50 pesos lang ito, Mara. Diba? Ang ganda. Ayun. So, yun lang. Short ko lang. Charis. So, yan. Magkutupi lang ako mga Mara. Hello guys, welcome back sa kusina. Ayan, tapos na tayo Ito pa lang tatanggal tong ko sa buhok ko. So yeah, it's all completed. Ayan, so tingnan nyo guys. Ano ba yan? Wait lang. Sasampay ko lang to doon. Wait lang mga Mars. Hi guys, I'm back na. Nakapagsuklay na ako ng aking hair lalo. Ayan. So hindi tayo ngayon mag-dryer ng buhok dahil hindi naman malamig ang panahon. So, matutuyo siya ng kanya. Charis. Ayan. So, guys, alas 2 na! At dahil alas 2 na, Mare, nagugutom na ako. So, yes, mga Mare. So, meron kami dito peanut. Ito yung siyang flatbread or parang pita bread. Ganyan. Masarap. Parang sa shawarma ba? Tapos, meron doon toaster bread. So, toaster bread. Yes, mangga tayo dito. Kasi doon natin siya i-heat.
Meron itong dahon. Diba? Pakitaan ko lang kayo. Favorite namin ito ng asawa ko, yung shawarma. Yung shawarma. So, pag umuwi kami doon, yun ang pag umuwi siya doon, yung binibili niya. Parang ganito, Mars. Yan, dito siya, Mars. Isang Kasi papasok natin dito, Mare, sa ating toaster. Wow! Hit natin siya mga Magic tayo ng slice. 1 minute. 1 minute. 1. Tingnan niyo. 1. Antayin natin siyang matapos. Tapos nandito pala yung ating... Pakita ko sa inyo para makita niyo yung magic. Nandito yung ating... Okay. 1. Meat. Nalimuto ko kagabi. 3. Kasi kumain kami ng asawa ko yung ano lang kumain namin. Ako kasi busog ako. So hindi ako kumain kagabi ng ano. Kinain ko lang yung ibang sobra. Charis. Ayan. Ito yung ating meat. That's our gulay, di ba? So, Hindi ko alam kung pwede ba yung mangga. Charis. Yung parang gagawa ka ng ano, guys. Papakita sa inyo. Charis. Yan yung meat, ha? Shawarma. Ganyan. Parang shawarma ba? Ayan. So, yes. That's seconds. our gulay-gulay. Tapos, mayroon kami dito fita. Pakita ko sa inyo, guys. Gawa tayo ng sample na isa. Maliit lang Ayan. Tapos, tingnan natin. Okay, mga Marsh. At kuha tayo ng tissue. Yan. So, yes, Mare. Okay na siya. Woo! Ang init, Mare. Ang init, ang init, ang init. So, yeah. So, this is the bread. Ang init, Marsh. Yan. Yan ang bread natin, mga Mare. So, lagyan natin, Mare, ng kamatis. Yes, kamatis. Kung ilan ang gusto nyo kamatis, ako, I think, 2. 2 kamatis. And, nakikita nyo ba? Wait na, parang hindi nyo naman nakikita yung ginagawa ko. You know. 2 kamatis. Tapos, lagyan natin ng cucumber. So, meron tayong cucumber. Diyan. 3 cucumber ang nilagay ko. Tapos, dito sa kabila, lalagyan natin ng rahon. Charis. Rahon. Depende sa inyo kung paano nyo siya gagawin. Charis. So, meron na tayo dyan, Marsh. Wait nga. Tapos, lagyan natin ng meat. Parang ang daming meat, pero hindi naman ganun kadaming meat. Pakita ko sa inyo, mga Marsh. Mare, nilagyan ko na siya, Mare, ng sauce. Ang nilagay ko, Mare, is yung mayonnaise na may dahon-dahon. Ayan. Parang pang salad. Ayan. Tapos, i-cover nyo, Mare. Ayan. Tapos, kakainin natin. Pakita ko sa inyo. Tikman natin, Mare, sarili kong version. Charis. Pag sa ano kasi, Mare, pag sa, diba, tawag dito? Ano ba yun? Sa shawarma, diba, iba naman yung kanila. So, ito, Mare, is... Mare, mga nilagay ko sa loob. Lunch ko na to, isang peraso nito. So, ito kasi yung bread, diba? Nakaikot yung ganyan. Tapos, i-cover nyo, Mare. Tapos, lalagyan nyo, Mare, ng sauce kung anong gusto nyong sauce. Ayan. So, yeah. Yun yung ating bread. Ayan, wait.
Wow. Okay, so ito na nga, Mare, ang ating parang shawarma. Char. Ayan, no? Gutom na ako. Alas na eh. Paano ko ba mapapakita sa inyo ng maayos? Kaya parang kinain ko lang kanina umaga, nagkape na ako ganyan na. So, yung tinapay kasi, Mare, is like this. Oh, yan. Parang fita. Ayan. No. Ito. Charis. Punta yung sauce dito sa akin. Kasi kahapon. So, yeah, this is it, Mare. Nag-road trip kami ng aking asawa. Kagabi pala, pagdating niya. This is our fita. Fita bread. Kumain, nag-road trip kami. Kaya tayo ng ano natin. Bumili kami ng, kumain kami. Kumain ka busog pa. Gutom na ako. Ito yung aking mayonnaise. Ang sarap nito. Pero alam niyo, mura lang to. Mura lang dito sa kanila. Pag sa kanila. Ito good price sa kanila. Sarap. Kaya ko lang sinuto kumain. Ang sarap. Hindi naman tissue ako. Parang shawarma. Shawarma siya. Na medyo ano lang, kasi may dahon ng may lettuce. Good. Nakabot siya na. Kaya laging tinapay. Ang sarap. Siyempre, hindi ko nalagay yung mangga kasi yung mangga pang ano namin yan, himagas. Pwede mo lagyan ng mangga, guys, kung gusto niyo. Sarap. Depende kung anong gusto niyo yung sauce. Nasa asawa ko ang gusto niyang sauce, curry sauce. Gusto nga pala ako minsan ng chicken curry. Kasi yung ayaw ko chicken curry yun. Konti na lang. Ano lang siya, guys, Sarap.
Guys, back to kusina. Ayan. Ay, so tapos na pala Niluluto ko na pala yung ano, aming yung pang dinner. patatas ng aking asawa. Bilis Ito lang. yung Charis. buto ng So, yeah. mangga o kit-kit. Dito na yung aking nilabang sapatos. Oh, wait lang. Kasi maga ngayon ang uwi ng asawa ko. So, eh, make sure talaga may pagkain pag uwi niya kasi na bahay, di ba? hindi yun minsan nakakakain. Kasi minsan yung dala niyang tinapay, yun ang kinakain niya pagka break time niya minsan talaga na kasi nga, yung mga syempre hindi mo na maiwasan sa trabaho na mayroong mga Kita. Charge ko yung aking eh. 82 pa din. Pag umuwi talaga yan, kailangan talaga, sinisigurado ko na may pagkain sa bahay. Nakakainin sa pagdating. Yes, lumabas ako dito sa may aming balkon. Ang sarap ng hangin. Balkon ba o terrace? Ang lamig. Yung sinampay ko. Ang lamig-lamig ng hangin. Sarap. Mas okay ng mangga na Yes, ang lamig talaga. nabili ko kasi. Hindi siya yung halos matamis. May pagkamaatin pa siya. Walang init ngayon eh. Puro lang. Hangin lang, tsaka Pero may uulan nga naman yan. So yes, uulan daw mamaya. Pero ang sarap dito ha. Dito nga muna ako guys sa tambay. Sarap. Meron kaming dyan, electric grill. Kung gusto mo mag-grill, kaso lang, hindi kami mahilig mag-grill. Puro ako sa loob ng bahay nag-grill. Char!